Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi Oh yeah! sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Para sa'yo na nai-stress na sa nililigawan mo kasi never na nag-heart sa story mo. Well, saktong-sakto ako muna magpapagaan ng loob mo. Ay, nagbabalik po ang inyong kadaldalan. Daldalang atleta DJ Mara Tony. At sa panahon ngayon, mapat meron kang therapy. Anong therapy yan? Physical therapy, maratoni. Yung rehab therapy, pupunta ka sa ospital, hindi yun. Alam mo, sa panahon ngayon, no, sa generation na meron tayo ngayon, marami ng mga paraan na para hindi ka masyadong ma-stress, lalo na sa mga kabataan, no. Sabi nila, ito raw yung generation na maraming may anxiety, depression. Syempre, ayaw naman natin mangyari yun. So, ano ba yung mga pwede mong gawin para naman bukod sa iyong katawan na feeling mo healthy-healthyhan na, syempre may factor din ang utak dyan. Diba? Hindi pwede may saltek. Ekis na may mga saltek. Anyway, ito na nga, no. Ako kasi na-realize ko, isa pala sa mga therapy pinaka-paborito ko is retail therapy. In short, shopping galore. So sabi ko, ano ba to? Nasisiraan na ba ako ng bait? Kaya kapag minsan pumunta ako sa mall, nag-heart yung eyes ko. Ayon sa aking research, kapag ka raw medyo nakakaramdam ka ng pangangati sa iyong palad, bukod sa magkakaroon ka ng pera, pag ganyan. Sabi nila, isa sa mga pinakamagandang way para mawalang iyong stress is magkaroon ng retail therapy. So yung mga tipong pag pumunta ka sa mall, ikaw lang ang magdidesisyon kung anong bibilhin mo. Ikaw lang at nasa sayo ang budget kung ano ba ang mga dapat mong kuhanin sa mga kabinet. Pero nakakatawa, di ba? Kapag ka ganito, meron siyang healing factor. Oo. Kaya ikaw minsan pag nalulungkot ka, pumunta ka ng mall. Bukod sa nagsa-sightseeing ka ron, bilhin mo yung mga bagay na nagpapagaan sa loob mo. Whether mahilig ka ba sa sapatos, mahilig ka ba sa pabango, mahilig ka ba sa bagong brief. Every time ka ba nagpapalit ng brief? Bahala ka na mag-decide. Pero isa rin yun sa mga pinakamagandang therapy na pwede mong gawin. Bumisita sa mall. Hindi naman lagi, baka kasi mamaya kaadikan mo yan. May mga time lang na kapag ka nalulungkot ka, syempre, mas maganda nang pumunta ka sa mall kaysa magmukmuk ka. Meron ding iba. Meron naman daw yung tinatawag nilang coffee therapy. Taray na, ang dami na talagang alam ngayon. Ay! Ang coffee therapy naman daw, minsan kapag ka may konting budget ka, bumili ka ng mga iba't ibang klase ng gatas. Wow! May almond milk, yung tinatawag nilang non-fat milk. Ilagay mo yan sa paborito mong baso o mug, tapos maghalo-halo ka dyan ng mga paborito mong mixture ng kape. Diba? Alam mo, maganda yan, no? Kaya nga nakakatuwa kasi very accessible na rin ang mga bilihan ngayon. Meron na tayong mga online shopping mall na pwede ka lang makabili ng mga matcha kinemerut sa home. DIY, ika nga. Diba? Maraming ways para mabawasan natin ang ating kalungkutan. Kaya mas maganda siguro na alamin mo muna kung ano ba yung mga therapy na gugustuhin mo. Mahilig ka ba sa kape? Go ahead, bilhin mo kung anong gusto mong coffee beans dyan, B. O kung mahilig ka ba mag-shopping, gusto mo, feeling mo, yung mga brief at panty mo, medyo nagbe-bacon-bacon na, go ahead, punta kang department store, bumili ka, B. Aba, simpleng paraan para kahit papaano, mahalagaan ang iyong kalusugan. Di tayo pwede ma-stress. Tandaan mo, life goes on. Diba? May mga araw na malalaki ang problema, may mga araw na feeling mo kakainin ka na ng problema mo. Sana all kinakain talaga. Hindi. May mga araw talagang ganyan. There are days na happy days and there are days na you're so lonely. Pero ang malaga ay bumabangon. Siya smile na.
Anyway, ngayong araw, February 26 na. 2 araw na lang. Ang bilis, no? Ang bilis. Ang bilis talaga. March na talaga, be. Kaya ikaw, kung ano man yung pinaproblema mo nung 2022, kalimutan mo na siya. It's time to move on. Anyway, ako yung mag-move on na kasi it's time for another Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!